Isang magandang hapon po sa ating mga kaubayang OFW sa Mampanig ng Middle East at maging po dito sa Bansang Kuwait. Linawin lang po natin ang issue regarding po sa pinapatupad na resolusyon ng IATF 160.8 na nagsasabay ng lahat ng mga overseas Filipino workers na napositibo sa COVID-19 ay maaari ng makauwi ng Pilipinas pero kinakailangan magpresenta ng mga dokumento na kinakailangan ng mga paliparan kabilang na ang inyong mga positive PCR test na kinuha 10 araw at hindi lalagapas sa 30 days ang inyong mga positive PCR test na kinuha 48 hours before departure at ang medical certification na kinuha sa inyong mga doktor or mga clinic na nagsasabi na kayo ay nag-undergo ng isolation sa unang pagkapositibo sa COVID-19 at ang inyong mga cases ay mild, asymptomatic o moderate lamang. Ayon po sa ating mga kabayong OFW, effective po today ang resolusyon na yan, na pwede na makauwi ang mga OFW na mapupositibo ulit in the second time PCR test, ay uh, naging problema po ito sa mga kababayong natin kahapon, February 10, 2022. Ang ating pong resolution ay pinatupad po ng ating bansa para po payagan na makapasok ang mga nagpo COVID-19 uh, uh, OFW sa COVID-19. Pero ang mahirap lamang po mga kabayan ay hindi po aware. Ang ating mga travel agency, ang ating mga paliparan, sa ating mga bansa at maging yung mga airlines. Ang abiso ko lamang po sa ating mga kabayan OFW na Ganito ang mga cases ay tawagan po muna ang inyong mga travel agency at alamin po ang inyong mga uh, uh, airlines kung sila po ay nag accept ng positive PCR test na ayon po sa batas po ng ating IATF na effective po kahapon February 10, 2022. Para sa kalaman po ng ating mga overseas Filipino workers, ang isang batas po na pinatutupad po ng ng ating IATF, IATF sa Pilipinas ay nakadepende pa rin po sa uh, approval ng mga airlines at mga bansa na kung saan po tayo nagtatrabaho. Kaya po para po sa ating safety at para po hindi na po tayo maabala sa ating mga flight, ay maigi pong ipaalam po muna at alamin po muna ang protocol ng ating mga travel agency at alamin po muna ang desisyon ng ating mga airlines sa sasakyan bago po tayo mag sa naturang panukala ng IATF. Okay po, para po sa lahat po ito ng kalaman ng ating mga overseas Filipino workers na magbabalik po sa Pilipinas. Mula po dito sa Bansang Kuwait, DJ Lakwacha, AIM 101 Broadcast, ang inyong bagong tahanan sa gitnang silangan.